ang nakaraan. Kahapon, natunghayan natin kung gaano kahirap ang pamumuhay nila Charlene. At nalaman natin na lumuwas sa Maynila ang kanyang ate Jane at hinabilin sa kanya ang mga gawaing bahay sa edad na walo. At nalaman natin kung paano siya nagpursige na makatulong sa kanyang mga magulang at isa na nga dito ang pagditinda ng mga gulay at prutas sa bayan. Ngayon mga kaibigan, malalaman natin kung ano ang relasyon ng mga magulang nito sa isang matanda na tumulong sa kanila kahapon. Pagdating ng tatlong magkakapatid sa kanilang tirahan, agad na inabot ang binili nilang biskwit sa dalawang kapatid ng mga ito. Agad namang dinala sa ilog ang kalabaw na sinakyan nila at para ito ay makapagpahinga natin at makakain ng damo mula sa gilid ng ilog. Takang-taka naman ang kanilang inay dahil maaga silang nakauwi. Charlie nanak, napaubos niyo ba ang paninda niyo? Aba, syempre naman po inay. Kami pa? Bulalas nito sa ina. Kinwento ng tatlong magkakapatid ang matanda na tumulong sa kanila kahapon napag-alaman ng mga ito na inaanak pala ng matanda ang kanilang mga magulang sa kasal. Kaya pala lalong habag ang matanda nang nalaman nito na anak sila ng kanyang inaanak na si Mang Eli at Aling Josie. At panay ang pangungumusta nito sa kanilang mga magulang. At pinakain pa ang tatlong magkakapatid. At nang akmang magpapaalam na ng tatlo sa matanda, ay pinabaunan pa sila ng makakain at may Para hindi sila magugutom dahil malayo-layo pa ang kanilang uuwian. Mabilis ang nagdaang araw at nagpapasokan na naman. Dahil sa sipag at syaga nilang tatlo, ay nakaipon sila ng perang pambili ng kanilang gamit sa eskwelahan. Ito ang unang beses na makakabili sila ng bagong gamit sa paaralan. Dahil sa katunayan ay, laging ang mga pinaglumaang notebook ng ate at kuya nila ang laging tinatahe ng kanilang ina para mayroon lamang silang magamit sa eskwela. Ito na ang pangalawang taon na nawalay sa kanila ang kanyang ati Jane. Isang araw, pagkadating nila Charlene mula sa eskwela, ay nakita na naman niya ang kanyang ina na nakatulala at umaagos ang kanyang mga luha mula sa mga mata nito. Hindi na niya ito kayang tiisin na pagmasdan. Kaya naman, Lumapit siya dito. Inay. Iniisip mo na naman si Ate Jane. ba diba, sabi ko sa'yo, huwag mo na siya munang isipin. Andito pa naman po kami eh. Andito pa po kami ng mga kapatid ko. Inay, sana po Isipin niyo po ang mga nakakabata kong kapatid. Dahil kawawa sila, kung pati kayo ay mawawala na din. Mawawala na din sa katinuan dahil sa pag-iisip kay Ati Jane. Inay, si Ati Jane lang po ang nawalay sa inyo. Andito pa po kami ng mga kapatid ko. Hinding-hindi po namin kayo iiwan. Hindi alam ni Chailin kung bakit niya nasabi iyon sa kanyang ina na mga oras na iyon. Basta na mamalaya na lang niya na lumalabas na iyon mula sa kanyang bibig. Umagalgol naman ang kanyang ina sa pag-iyak at niyakap siya nito. Oo oh, anak, tama ka. Pasensya ka na kung hanggang ngayon hindi ko pa rin matanggap ang pagluwas ng atin yun sa Maynila. Sayang lang kasi at di na niya may pagpatuloy pa ang kanyang pag-aaral. Hindi masisisi ni Chailin ang kanyang ina kung bakit nanghinayang ito sa kanyang ate Jane. Dahil ito kasi ay matalino din sa klase. Kung kaya't iyon ang naging inspirasyon niya para pagbutihin din niya ang kanyang pag-aaral. Sa katunayan, si Chaylin ang nangunguna sa klase sa kabila ng lahat ng hirap at pagod ay nagbunga din ito. Dahil sa kanyang diskarte, pagsusumikap at pagpupuyat sa pag-aaral ay nakamit niya ang kanyang pinapangarap na manguna sa klase. Alas 5 ng hapon, nang dumating ang kanyang ama Mula sa pakikipag-meeting sa eskwelahan. Dahil iyon kasi ang araw na malalaman kung sino na nga ba talaga ang nangunguna sa kanilang klase. Abutay nga ang ngiti nito. O oh, ano, kumusta ang lakad mo? At parang masaya ka ah. Dahil mo pa ang nanalo sa sugal. Saad ng kanyang ina sa itay nito abaw naman siyempre, honey. Pabirong, sabi ng kanyang itay. Napakasaya ko kasi ang anak nating si Chaylin ang nangunguna sa klase. Apat na medalya daw ang kanyang yuwi at apat din ang best niya. At dumating na nga ang nakataktang araw na pagdatapos ni Chaylin ng primarya. Habang ina-announce ng guro ang award na ito sa entablado, ay panay ang bulong-bulungan ng mga tao na naroroon. Dapat sana kasi ay ang pamangkin niya ang tatanggap ng award na ito dahil binayaran ng kanyang pinsan ang kanyang guro ngunit nasaksihan ito ng isa pang guro na nagmamalasakit sa kanya. Kaya sinumbong ang kanyang adviser sa prinsipal. Kaya dapat ang kanyang pamangkin ang tatanggap nito ay hindi na ito natuloy. Nang matapos ang awarding ceremony, ay binati na si Charlene ng tita nito. Sa wakas ay nakatapos ka na. Nakatapos ka na ng apat na taon sa elementarya pamangkin at doon ka na sa bayan mag-aaral. Opo tita, sagot naman nito sa tiyahin. Oo oh, siya, uuwi na kami ate. Paalam ng ina nito sa tiyahin. Sige, mag-iingat kayo. Sagot naman nito sa kanyang ina. Pagdating nila sa kanilang bahay, ay pinagsalusaluhan nila ang kunting handa na niluto ng kanyang ninang ana. Ano kaya ang maghihintay pa na sa buhay ni Charlene? makikita na kaya niya ang unang lalaki na magiging crush niya. Makakayanan pa kaya niya magpagsabayan sa mga estudyante doon? At ano kaya ang reaksyon ng kanyang pinsan kung ipapakilala niya ang kanyang sarili dito? Gayong malayo ang Falcon at Alfonso. Mga kaibigan, Abangan nyo po ang susunod pa pong kabanata. At sana po, nagustuhan nyo ang pangalawang kabanata ng ating kwento. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking munting channel, maaari pong pagkipindot ang subscribe button at pakiclick na rin po ang bell icon para lagi po kayong updated sa susunod ko pa pong upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po at mag-iingat po tayong lahat.